live kayo sa jeep. Oo. May watch party kayo sa jeep. Picturean nyo. Gamitin nyo yung hashtag MLBBM6. Tsaka may hashtag M6WatchFest. Basta gamitin yung hashtag para makita namin. May isa pa. Ano ba? Yung mga nasa mall, yung mga nagbebenta ng mga cellphone, mga nag-aayos. Tapos yung mga yung TV na nakakabit sa kanila ay nanonood ng M6. Yun, Ayan, the o kaya yung mga display phones nanonood ng shoutout sa inyong lahat. Ito yung masaya yung buong Pilipinas nakatutok sa ating broadcast. At as we enter the third game, pangatlong laro na po ito na unang nanalo ang BTK at nakaganti naman agad ang Falcon Esports. It's BTK on the blue side at red side naman ngayon ng Falcon Esports. Tatanggalin agad ang Fanny at ayaw na ni Mobazay ng CC. Ang sabi niya, I hate CC. CC gave me a bad time. That's right. The CC is BB. Oh, bye-bye. Bye-bye. Diba? And I like it kasi I think umagree sila na guys, gagana naman sana yun. Kung hindi lang tayo na chichi talaga. Tama. At diba? ang hirap din kasi pag percentage health damage sa tank ka. Yun nga yung ginawa kay Lord kaya nawala yung tank jungle, di Oo ba? nga eh. Ginawang percentage health damage yung sampal ni Lord. Kaya pag tank jungle ka, mas mahirap ng tanking. So kung may tropa kang tumigil maglaro after ng tank meta tapos bumalik, nag-back siya. Tapos nakita niya na nasasaktan na siya sa Lord. Yun. Yan ang ebidensya. Yun ang ibig sabihin nun, guys. So, ang importante dito is technically pwede ka pa rin mag-tank jungle pero hindi mo na ma-hold yung Dort ng ganong katagal like before. Basically, same sila ng time ng mag-hold ng isang assassin. Oo. And for the assassin, mas mataas pa yung damage at usually may lifesteal. Bumabalik kasi yung buhay. So bumabalik yung buhay and this time no Bruno na nga ba magiging first pick dito na BTK? No, it's gonna be a high loss na ang taas ng win rate ngayon. Ayan na pala ang meta. Himasin mo ng manalo. Himasin mo. Ayan, ganyan. And, you know what? I like this high loss first pick kasi it will discourage yung Bruno sa kapila naman. Ang kanina ginawa nila sa game 1. Yan guys, dinadive nila sa ilalim ng tore. Nilagyan ng carpet sa ilalim, hindi makagalaw yung Bruno. And buti na lang pinan nila yung Louie, no? Kasi parang ang flashback doon, Louie, tapos may Glorious Pathway. Pero magiging early pickup dito ng Phovius plus the Vexana. Again, I will be very honest, hindi talaga ako fan ng early Phovius pickup. Pero parang kadalasan na mga nagiging coaches ngayon, ang call nila kapag lumalabas yung high loss, they just pick the Phovius anyway. Sabi na, kaya naman daw. Kaya naman sa lane. Naman, and again, that's where pumapasok yung mga personal preferences din ng mga players natin where sasabihin ni White Chicken, yeah, put me in coach, I can take it. Wow. I take it. Totoo naman, di ba? It's all like this, right? Yeah. Ganun ba magsalita si White Chicken? Akala ko ganun. More of chill na mag-English si White Chicken. Chill si White Chicken. As in, parang tayo lang mag-English. Parang tayo lang. Oy, ayan na naman. Here we go. Wala talaga, guys. Uy, pero ninakaw na nila yung Granger. Yun ang magandang ginawa nila actually. Sa totoo lang. Zia is definitely so prolific on that Granger. Napakita niya yun ng game number 1. And yeah, this is where we come in. This is where the Granger will, I think alam mo, sa buong tournament na to yung Granger parang nagpapa-warm up pa lang eh. Yung mga players, ginagamay pa lang din talaga nila. Kasi totoo lang, di ba, ilang linggo pa lang naman active yung ganyang Granger rework. So I think, slowly but surely, pumapasok na tayo sa puntong sobrang sanay na ng mga players na to gamitin yung Granger, and I think si Zia isa sa mga nanguna doon. That's true. And the hero mastery truly is a big part of what makes a hero strong as well eh. Kung kahit ba sabihin nating naka-Bruno ka, kung hindi mo naman alam kung paano gamitin, no? Hindi mo alam kung paano mag-2 balls, 1 baller ka lang. Diba? Kung sabihin nating 1 baller, footballer ka lang, isa lang ang ball na ginagamit mo, may na talagang damage na. Ang malakas na Bruno kapag team fight, 2 balls. Wag ka kasi mag-1 ball, mag-2 ball ka. 2 balls. Kaya nga, yun yung masakit na Bruno. But na by the way, no, hindi pa natin nakikita, pwedeng tanggalin ito ng BTK. Dahil even if sabihin na natin lamang si Granger, again, masakit pa rin talaga yung Bruno. Mas lalo na kapag marunong tumuballs. And importante yun. Tsaka magtubig ka kasi. Magtubig ka. Para magtubig ka. Para sanay ka. Para alam mo yun. Para hindi ka mag-gang. Shout out kay H2. Yes, exactly. By the way, jungler pa rin ba ng MDL ng Omega? Yeah.
iniintay ko yung pagbabalik, no? Kasi may mga bumalik ng mga apport niya eh. Slowly diba? but surely, Slowly no? but Baka surely. naman. Hindi Baka natin wala ba alam. tayong mga bulong dyan? Wala bang mga hindi na, kasi syempre, Yaoi, TNC in, no? Oo. Diba? Parang kung sa tingin ko nga, kung gugustuhin ni Doggy, pwede niyang May budget. bumalik yung Oo. talagang lahat ng... Pero hindi natin alam, syempre. Guys. Kanya-kanya. Ako kasi, ako yung tipo na hindi magaling sa chismis. Ikaw ba? Ako hindi ako nakikita. Sa official lang ako kasi baka mamaya may nagbago ng isip tapos i-clip na naman tayo. Oh my. Ako kasi ang pinaka-chismis ko na yung makikita ko rin lang na pinost na ng iba eh. Oo. Hindi ako uma-advance thinking masyado. Hindi rin, Yun. Tsaka Nagkakasundo tayo doon. Nagka-appear. Good job. Tanggalin na rin natin yung show para kay Coach Nyo Chow at para naman kay Coach Pika Diff ng Team BTK ay nagtatanggal sila ng mga gold laner. Definitely could take away the Bruno para sure naman na, pero yung Harith bukas pa rin. And I think in a Harith versus Granger matchup, I would say medyo lamang ang Harith against the Granger. As mobile as you are, you will still get overwhelmed, especially pag nasa ilalim kayo nung Zaman Force. Here comes the Bruno and I know 100% na-expect to ng BTK, kaya I am so excited for this. I know they're ready. I wonder what they're gonna do about it. Oo, wala pa masyadong percentage health damage ang side ng Falcon Esports, and wala na silang chance na kumuha ng CC dito dahil bukod sa band ay meron na silang XP in roam. Ang hinihintay lang nila ay jungle. The Joy is open to take if you are Dax. This is the only game na hinayaan ng BTK na bukas ang Joy na yun. Oo nga, no? At the same time, is it possible pa na magkuha dito ni White? Yung Joy? That's true. Pwede Possible kaya? pa rin. Actually, they still have to tank jungle. Pwede silang mag-Joy muli dito. Ginawa na nila ito nung Game 1. Pwede nilang ulitin. Ayan na nga! Nice call, Rock G. Lumabas na ang Joy at Valentina ngayon ang ilalabas pang kopya ng Tigreal Ultimate. But I think the difference here, Rock G, is they don't have a Louis. Yun yung isa sa mga importanteng parte kanina. Mas magiging limitado yung movement nila dito. Compared to kanina na after turtle, rekta tayo dun sa top lane. Walang ganun. Wala na. That's maybe may konting hinga ngayon yung Falcon. Kahit na ma-pressure sila in the early. Actually, yung buong lineup exactly the same as Game 1 lineup except for Daloy lang, no? Oo. Actually, you're right. It's a very similar lineup. Wala lang talaga yung Louis dahil na-ban this time around. And pero yung Tigreal din kasi big concern for me. Considering na yung Joy kasi ngayon very susceptible na mahuli ng Tigreal at Suyo last pick. One of the rarest last picks na pwede natin makita so far. Umabot na. Last pick Suyo. And this is it. One of these teams, Rockart, will go to the knockout stage, and one of them would have the chance to face yung natalo din kanina, which is Twisted Minds. So right now for Falcon Esports and BTK, they're looking for a chance na makapunta na ng knockout stage, makasama na ang Fnatic Onyx, makasama na ang mga ibang malalakas na teams na nag-aabang na lang doon sa ating quote-unquote playoffs. That's right. And yung mga team na yan, obviously, nakatingin ng malupit dito kasi, again, both of these teams, these are the battle of the dark horses. Alam nila na either one of these pwedeng makalason sa kanilang mga chances sa championship. So, all eyes on the prize. And I know, pati doon sa Malaysia, lahat sila nanonood dito ngayon. Pati yung mga nagpapahinga ngayon. So, binabati ko kayo. And let's go into game number 3. Who will proceed to the knockout stages? Let's find out. Another game 3, Rockart. Kanina yung first series natin ay 3 games din. Magnet. And Magnet ka, bro. Ay, hindi naman. Ay, di ba? Huwag mo naman akong itulad kay Chantel at kay Brigida. Ay, sorry. Siya naman yan, no? Shoutout nga pala, nasa Malaysia ngayon. Coincidence lang. Coincidence lang si Brigida na pinagkakaguluhan na daw ng mga pro players doon. Matik! Tapos si Chantel na nanggugulo ng mga pro players natin doon. Ano? Si Brigida na pinagkakaguluhan, si Chantel. Wala trabaho. Pag courtside ka, syempre. That's your job. Trabaho mo yun, interviewin lahat ng pwedeng interviewin. Kailangan natin. For the content. Oo, tsaka grabe hirap ng trabaho ni Chantel. Ay, oo. Biruin mo, ang dami niyang sinusundan. Iba sa social media, sagot niya, kailangan sumusuporta sa bawat laban. At syempre yung mga kababayan natin no sa Malaysia ngayon, pwede ring manood ng laban ng Pilipinas. Pero sa ngayon, kung tumututo kayo, nasa laban pa rin tayo ng North America at Myanmar, kung saan umabot na naman tayo ng
game number 3. At ang nakakadama ngayon in terms of momentum ay FCON Esports. Pero this is again, no, as you said, Rockheart, no, same lineup halos na ginamit ng BTK nung nanalo sila ng game 1. And again, ang ginawa dun nung BTK is non-stop aggression, non-stop na hambalusan, as in hindi na brawl. Oo. Rektahan na, Death death battle na. So again, that could work here again. Pero again, the biggest difference, walang Loyi. Oo. There will be time, pwede kayong bantayan nung FCON Esports, depende sa rotation yun sa mapa. Oo, kumbaga, at least merong telegraph na distance na hindi pa makakarating dyan o papunta pa lang. Problema kasi sa Loyi, hindi mo alam na nandun na pala. Kaya naman dito sa pinakaunang pagong na ito ay BTK ang hihila. Nandiyan naman si Shark, still no access para sa kanyang glorious pathway. Mauuna atang mag-level 4 hindi, sabay lamang sila ni Kid X. At nandiyan na nga rin si White Chicken, available na ang Rhythm of Joy plus the Beast combo. And again, they're gonna go in. Shark, medyo baba pero ligtas na with that glorious pathway. Beautiful performance dito for Kid X going in for the back line. Pero looks like si Mobazane ang kanyang kukultin. A Praise Rod goes down. Will it be enough to save him? Parang buhay pa si Mobazane dito. And now tumataltal pa rin si Royal Milk dun sa likod. Pero malayo na si Mobazane. No reaction for the retry. And that will be another kill coming in for first blood para sa FCON Esports. And ngayon, sila naman ang non-stop action. Coming in straight into the jungle. Hindi pa sila tapos, Kuya Omi. Tinatapos na talaga ata nila doon sa loob at mukhang papasok pa nga muli si Mobazane at mali ata ang ligang pinasok niya. Saktong-sakto yung pag-dash, kaya naman si Zia pa makakakuha ng kills. What a response coming in from Zia. Luging-lugi na sana ang BTK doon pero napasubo kay Zia yung mga kills. Yun ang malala doon. Kinailangan pang dumating ni Zia para may konting arit itong BTK, and that is a big problem, especially right now na siya ngayon ang focus dito si Benny and PX7. Iniyakan pa ng malala. Look at that. Nako, confidence ang confidence si Kuya Benny mo. Ang ganda ng ginawa doon ng Falcon. Alam nila na kailangan bumalik sa lane ng Granger, kaya habang bumabalik sa lane ay humanap na sila ng punto kung saan pwedeng mahanap yung Granger. Yun na yun. And even after feeding the Granger 2 kills, parang binawi din pabalik. So ito yung sabi natin, di ba? Walang shortcut na, eto na, True. here's your diversion, bumalik ka sa lane mo. Walang ganun. Mano-mano lahat ang movement na gagawin dito ng BTK na pwedeng solusyonan ng FCON Esports, and pwede natin sabihin na baka dito sila sanay. Oo, and again, wala naman sigurong team na sanay sa Loyi, yung sobrang mahirap yun. parang grabe na ang mind reading mo nun kung sakali. Kaya naman for BTK, yung pag-slow down ng larong ito, baka ito ang magiging problema nila dahil hindi sila sanay sa ganong klaseng laruan. And for FCON Esports, as you said, parang mas nababasa na nila ngayon ang movements ng BTK now without the Louie. 15 seconds bago lumabas ang ating second turtle of the game. Ang pinakaunang pagong ay na-secure ng FCON Esports. At mauuna sa pwesto ang Falcons muli para sa ating pangalawang pagong. Yan, nauna na nga, pero this time medyo mas makakalapit siguro si Zia. Kailangan niya siya ng damage output. But then again, ito ngayon line nas dapat nga sila yung umaabante dito eh. Pero they are being forced to go back, and that is not a position where you want to be pag ikaw ang BTK, especially pag tumatalon na si Royal Milk dito with the Phobius. Infernal Pursuit, non-stop aggression. Si Shark nahuli din. Kirets, beautiful implosion. And kita mo naman right after that turtle, may shield pa sila. And ngayon si Mobazane wala nang tatakbuhan pa. Zia looking for targets. Nasa harapan siya yung tinatalundan. And si Dax may magharapan, washing lang. Kailangan sapat na. Nahirapan ang BTK doon. Agarang pumasok sa likod si Royal Milk at hindi pa siya namatay sa mga bala. O nga, buhay pa pala si Buhay pa rin si Kuya Royal Milk. Ay. Kahit may bawas si Zia, hindi yun sapat para kunin ang buhay ni Royal Milk. Pero magiging trade naman nata ng BTK doon ay chip damage around that plane turret. Sadly, hindi nila mako-convert yun. At lamang na nga ang FCON Esports ng almost 3K as we enter the 6-minute mark. Hindi pa rin tayo nakakita ng super laki na team fight that could potentially change the trajectory of this game. And pakiramdam ko if you're BTK, no, hinahanap mo yung power spike ni Fried Chicken dito, pati na rin ni Zia bago ka pumalag against a FCON Esports lineup na should be by now na online na ang power spike. And I think that's one of the reasons kung bakit hindi din sumama si White. Parang rekta back to the lane lang siya. Oo. Kasi alam nila na okay, useless sumama dito kasi wala pa din ng bawas eh. Oo. So might as well just try to farm up as much as I can. So baka mamaya sa susunod na pagong, maka-country na ako. And what's sad about this Joy XP lane right now is wala siyang damage kay Royal Milk.
never siyang mananalo Oo nga. sa 1v1 against this Phobius. Pero ang mababawasan niya mamaya ay si Benny. And pakiramdam ko yun naman yung goal, di ba? If you're a Joy XP lane, tiis pogi ka muna, basta pag naka-vengeance ka na dun sa mga teamfight, mahanap mo si Benny o kaya si PX7. Oo. Ang problema dito, pag natuto yung Falcon na, ayoko na lumapit sa minion. Narinig ko yung sabi ni Kuya Omi kanina eh. Pero look at that, with the Tigreal, medyo nagkakaroon ng konting sagot dito. Woo! Pero syempre, magiging alay muna sa Kid X. Hindi masyado nakabante, hindi naabot si Benny. Pero dali si Kid X. Oo, hindi rin makasampal si Benny doon once again because of the vengeance. And with that, the flicker wasn't burned para doon sa kanilang goaltender. Falcon Esports, mukhang papalag pa rin sila sa turtle area na to. Hoon with the implosion. Kailangan mag-iingat dito ng Falcon Esports. May flicker na available din. Actually, may Fury naman si Hoon. So pwede siyang mag-counter set kung sakali. Yep, they're gonna try to go very hard. Ito nga, si White Chicken naghahanap ng target niya sa likod. And finally, nakadal sila ng isa. Pero Turtle, mapupunta pa rin sa Falcon Esports. Tanggal si Kid X, ay si PX7 though, so that's a very, very good position. Pero look at that, ang palitan naman dito, tatlong miyembro nila. Mova Zane and White Chicken na natira. And hindi pa tapos si Royal Milk. Bunga Brusco pa! And look at that, that's a double kill para sa Phobius. Non-stop, yung hampas ni Benny mula sa likod. Non-stop din ang hiyawan mula sa Myanmar crowd na nanonood ngayon sa Malaysia. Ganyan ang suporta ng kanilang home crowd doon sa Malaysia. Biruin mo, dinala nila yung home nila, pati yung crowd doon in foreign ground. Hoy, in fairness, ang daming ano. Oo, diba? Ang dami. Ang daming ano na, napalipad pang malala. Parang yung ano, pag RRQ-matic eh, no? Oo. Automatic, may mga flag at lahat pa. Pero look at this, nakahanap ng isa. Make that two para dito sa BTK just when you thought kumakasakasa na ang Falcon Esports. Bigla silang nagulat out of nowhere. Oo. Ang lupit din na ito ng BTK, no? Pag nag-iingay yung crowd ng kalaban, parang mas lumalakas sila. Gumigigil? Nanggigigil sila eh. Nakikita nila, nag-iingay na yung kalaban, di na sila naniniwala sa akin, anak. Kailangan na nila yung pakita. Makulit kayo ha, parang ganun, no? You want to shout ha? Kami din, mahilig din kaming sumigaw. And for Fried Chicken in this game, feeling ko yun lang ulit eh. Again and again. Makadali ka lang sa backline, di ba? Hindi si PX7. Pag kinulit mo lang isa, dire-diretso na eh. And for Benny, once the flicker is up, yun siguro yung pwede nilang abangan. For BTK, kailangan talaga at this point, timingan nyo na yung flicker. Yow! Kailangan talaga ma-burn yung flicker pa ulit-ulit for Benny kasi it's near impossible for Fried Chicken to reach the Bruno unless na-burn yung flicker. Dahil kahit pa sabihin natin may bonus movement speed yung electrifying beats the moment na magamit niya ito, hindi na rin sapat yung damage yun kung yung first 2 or 3 beats na lumabas dito ay hindi tatama because of the separation made na magagawa ng isang flicker. And this is concerning dahil may malefic gun na si Idol. Ayan na, here we go. Medyo, kung kanina hirap kayong abutin yan, lalo ngayon. No. And ang problema dito is, again, can you always count on Fried Chicken na mahanap yung mga opening na gano'n tulad nung nangyari kanina, di ba? Ang hirap nun, ha? Ang hirap nun. Kanina, I think kaya rin lang siya nakahanap ng sitwasyon kung saan nakahabot siya dahil mayroong green camps at may glorious pathway. At ang dami nun para sa 2 kills. So for Falcon Esports, mukhang lalaban pa rin naman sila around this Lord area. This is in 3K gold lead. Medyo mararamdaman na ito ng BTK pero hindi pa naman to the point na hopeless halos ang isang 5v5. As long as mahanap nila si Benny, pakiramdam ko ay kayang pumalag ng BTK dito. For sure, mas magandang position ngayon ng BTK kumpara kanina. Medyo mas confident na siguro si White Chicken go on the back line. Naghahanap na naman ni PX7, minamatahan. Look at that, Mobile Zane, sinasayawan naman itong Lord. White Chicken Hoon magkasama sa likod. Royal Milk nandito sa kaliwa. Shark and Zia ang kanyang binabantayan. Benny gumagold lang sa Gedli. Oh, Infernal Pursuit already used here by Royal Milk. I think that's a signal. They have to go! They got 2 pero mapapurify pa nga. And there you go, Mobile Zane. No more red tree para sa BTK. This could be really bad. White Chicken, he tried to make a play pero hindi yun magiging sapat. That is 2 down. Retribution is out para sa BTK. Lord going to Falcon. Parang ganun lang, Falcon Esports after great baits and of course a setup coming in from Kid X. Makukuha nila ngayon ang first Lord, no, second Lord of the game kung saan pwede na nilang i-recta ang inhibitor turrets. I do believe na pag level 1 Lord pa lamang ito ay medyo mahirap pa na kumuha ng endgame.
But again, it's not impossible, but it's more possible na makakuha ng inhibitor turret, especially in this current meta. Tignan natin ang ating item build. So far, kumpleto naman na ang bagong trinity ng isang Bruno dito. And when we look at the items as well, coming in from the side of the Joy, kailangan na lang ata niya ng Divine Glaive para to cap this off. At may bawas na rin naman para sa BTK. Yun ang kailangan nating abangan dito. Although si Bruno medyo road to luxury items na. Kumbaga, di ba? Yung mga pang extra na lang. Konting survivability. Rose Gold Meteor as well. Here comes that Lord. Try to get some poke damage dun sa Torre. Sabi mo nga, Omi, hindi pa naman to pantapusan. Pero it's enough to take out those shields. And maybe makaisa, maybe makapitas. Possible naman yan. Kid X, I think, will have red flicker very soon, 30 seconds. So ayaw pa nilang mag-go. Pero alam mo na, pag umabante to, kabahan ka na, there goes that turret. Hindi na nila madepensahan. Oo, at napakalayo na rin po ng range dito ni Benny with a Malefic Gun. Kaya naman rekta lamang ang pag-push. That's the second inhibitor turret. At yung bot ay masasalo nga dito ni Mobazane. Kailangan na niyang walis na gamit na rin yung Glorious Pathway and Fight Chicken sa may bandang ibaba. Magagamit ang kanyang Electrifying Beats to clear out the minions. That's gonna be the end of the Lord push dito para sa Falcon Esports. Ang kanilang kalamangan ay lumobo ngayon ng 7,000 matapos ang dalawang inhibitor turrets na napabagsak nila. Yun na nga, mga kaibigan, BTK. It's becoming really dire dito. Good thing is nakakalabas pa rin sila sa base nila. Kumpara kanina, di ba? Yung BTK hindi na pinahinga yung Falcon. May konting wiggle room, kumbaga. May konting opportunities na makapitas. Which is, kung ikaw naman yung Falcon dito, mamatahan mo na si Fried Chicken to, di ba? For sure, automatic. And medyo nakakatakot din for Fried Chicken kasi bukod siya yung main damage dealer sa backline, siya din yung parang isa sa mga pinakamadaling huliin, if I'm being honest. Dahil wala naman siyang Purify, wala namang crowd control immunity ang isang Joy, and you're going up against a Tigreal na meron ditong Flicker. So, the only choice here is late pumasok yung Joy, and how late can you be? At ikaw pa nga yung inuna dito. Fried Chicken goes down immediately. Si Shark na ata ang kanilang isusunod. Si Dax, matama ang stand dito sa dalawang tao. Si Zia na ata ang isusunod nila. At kailangan na nga tumakbo dito ng BTK. Si Mobazane ang harap sa 5. At hindi na papasok pa ang Falcon Esports. 20 seconds bago lumabas ang second Lord of the Game. At yun ay kung tawagin mong nabate. Si Bossing. Si Bossing Fried Chicken. Kakasabi lang namin, boss. Ikaw sa'yo nakasalalay ito, ha? Ayun. Na-implosion. Na-implosion sa mukha. Yun yung pinakamasakit eh. Yung papasok ko pa lang sa bush, nahila ka na. Ayun yung no counter eh. No counter yun, men. Maliban na lang kung naka-fury ka. Ayun na nga. And hindi pa makalapit sa Mobazane. This is gonna be a problem. Kid X nasa harapan. Pag natulak ka niyan, baka ma-1 pa. So sabi nila, guys, let's just reset. No choice, wait for the Lord. We'll go over to Falcon Esports. Oo, and this is a Luminous Lord. Ito na yung mga sinasabi nating Lord na nakakatapos, especially around the M series, kung saan ang ating average game time is around 15 minutes and we are around that 15-minute mark. If there's one time to end for Falcon Esports, the time is now. Isang panalo na lang kailangan nilang makuha para makakuha sa knockout stage. The concealed play is there. Hoon with the implosion. Double dash na gamit na rin yung Lord ay nakapasok na dito sa base. Paano kaya tatapusin ito ng Falcon Esports? Naghahanap sila ng opportunity pero habang ginagawa nila yun, bumababa na ang kanilang buhay. Shark going in. There's Kid X. The OG implosion pa rin. Ang mananaig. Flicker's already used on backline and now there's no opening. And it is going to be Lalord cleared out and 4 surviving members. Kaya pa kaya? BTK pumubuhay pa. Hindi dapat si Benny siya na naghahati ngayon. Siya na ata ang isusunod. Si Mobazane kalahati ang buhay. At yan na nga ang base stock na nagbumula sa Falcon Esports and a triple kill for Benny. Kahit hindi siya cutie, nagbabadya na ang knockout stage para sa Falcon Esports. And this time around, that's gonna be the 2-1 victories of Falcon Esports. Hindi sila sisigaw. Sisenyas lang ng bahagya. May kasama pang smirk. And there you go. Myanmar looking really good here in this 2-1 victory. I think consistency wins games para dito sa Falcon Esports. Nakeso man sila sa simula ay nakabalik din naman stronger in games 2 and games number 3. And ayan na nga, sumisenyalis na ng quiet na lang muna. It's a reverse sweep, mga kaibigan. Ang dami nila Dami doon. nila. Malapit lang ba ang Malaysia sa Myanmar? Kaya nga parang land
land reachable ba? Land reachable ba? Kasi kung land reachable yan, Baka pag nag-bus or nag-train, okay. baka nga pwedeng vapor lang di ba? Oo nga, no? Ang Kasi dami! Hindi natin alam. May mga iba willing sumakay ng fare, mura lang naman. Why Kapag not? Yung kunwari mga nasa Cebu, gustong pumunta ng Manila, may mga Oo nga, ruta oo, yan, ganun. may mga ruta. I-search nga natin. Guys, if you know, comment nyo din Comment sa baba nyo kung na gano'ng din. kalapit ang Malaysia Myanmar. But then again, there you go. There's the victory that Myanmar has been waiting for. Very reminiscent of the Burmese Ghouls era. That's true. Pumapalag pala, Guayomi. Ang galing nga when we look at again, Falcon Esports this time ay kasama na nila. They're with elite company, honestly. You're looking at Fnatic Onyx Philippines. Sino pa ba yung mga nandoon sa knockout stage na? Dalawa pa lang, di ba? Oh, I think tatlo kanina. Hindi, yung kanina, they're also with NIP Flash. NIP Flash. So ang dami na nilang kasama doon na... That's another slot going down though. That's another slot. At Naku po. sa 5 slot na natitira po natin, na Guys. kukuha na ng pang 1 out of 5 ay Falcon Esports mula Myanmar in BTK. Now 2-2 ay may chansang maglaban sila. Again, chance pa lang po, may group draw pa po tayo mamaya, ay makalaban nila ang natalo kanina, which is Twisted Minds mula sa MENA. Mamaya may isa po tayong 2-1-2-1. It's gonna be Team Spirit versus CFU. Kung sino yung matalo doon ay kasama na sa mix kung sino ang maglalaban-laban for potentially one of the last few slots available para sa ating knockout stage. Yan, daming kaabang-abang, especially yung later on game natin where another Philippine talent. Oo. Nako po. Alam mo, bukas pa may mga laban tayo, Rock G, no? So bukas guys, kung ano mang plano nyo ng Wednesday, kung may date man kayo na nilagay o may family gathering po kayo, invest na po tayo sa data. At kung meron kayong kasama na mahilig mag-ML, kahit isa na lang sa inyo. Oo nga, alay-alay na, di ba? Kung sino man. Na lang. May laban ng Pilipinas bukas at elimination game pa yun. Pero sa ngayon, syempre, kakausapin muna natin ang mga nanalo mula dito sa ating series number 2. Punta tayo kay Rose para kausapin ang Falcons Esports. Greater than ever, Falcon Esports advances to the knockout stage. I am here with Royal Milk. First of all, congratulations. Thank you. How are you feeling? Are you nervous? I'm a little excited. Excited. Yes, it was an amazing 2-1 series. Look at the crowd. Okay, now I'm gonna be honest. Falcon just made MOBA Zane's Fredrin lose. Now that's something very difficult because even Fnatic Onyx Philippines couldn't do it. How did you guys do it? ပတ်တွင်းကကျွန်တော်ကပေးပြီးတော့ရှင်းနေတာကောင်းနေတယ်လို့ကြားလို့ပတ်တွင်းကကျွန်တော်ကပေးပြီးရှင်းနေတာကောင်းနေတယ်လို့ကြားလို့ So we wanted to avenge BTK because we heard that they are so good. I see. So, are you satisfied after winning against them? Yeah, I'm certified. You feel satisfied. You feel happy. Yeah. Okay, now previously we talked to Dax, and Dax said that Falcon Esports' goal for M6 is to surpass whatever standards Burmese Goals has done in M2. Royal Milk, what's your personal goal for M6? Champion? I don't know. Share with us. Yes, champion. Champion, that's your personal goal. We can see that the crowd really, really loves it. Okay, now Royal Milk, maybe you can give us a little bit of an insight. I heard that the reason why your IGN is Royal Milk is because you like milk. Yeah, I admit. Why do you like milk so much? No, I open a refrigerator and I see meat, and then I name my name as Mick, I see, then why Royal? and I'm upgrade my name as Ryan and Mick, Ryan Mick. I see. As a kid, does it like remind you of you as a kid? You like to drink milk as a kid? Yeah, So that's also the reason why. yeah. Okay, I like it, a bit nostalgic. He opened the fridge, he saw a bottle of milk. He's like, you know what? I'm gonna name myself Milk. I like that. Yeah. Okay, Royal Milk, one last question. After an amazing series, we can hear that the arena here in Malaysia, so many Burmese people came to watch and support you guys. What do you want to say to them? Look at them. ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့လာအားပေးတဲ့ပရိသတ်တွေအကုန်လုံး
ကြည့်နေတဲ့ online ပေါ်ကနေအားပေးနေတဲ့ပရိသတ်တွေကိုလည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့ Thank you so much for everybody who come and support us here. All right. Thank you very much, Royal Milk. Congratulations on advancing to the knockout stage. And of course, amazing crowd for Falcon Esports. And with that, let us throw it back to the panel to break down how they went up against BTK. Maraming salamat, Rose, at pati rin kay Royal Milk. At Pala yun. nalaman na rin natin kung bakit Royal Milk ang kanyang IGN. Pero ang pinagtataka ko ay Rockhart. Ano? Doon sa final sentence niya, I swear, 2 sentence yung binira niya. Pero ang translator ay isa lang ang... pero feeling ko sinamarize na para sa atin. Sinamarize niya ang kanyang Hindi katulad trabaho. ni Lapel, baligtad. Yung kay Lapel, pag nagsabi ka ng yes, sasabihin niya isang paragraph. Isang paragraph. Oo. Ito baligtad. Ito baliktad. Ang dami mong sinabi, pero short but sweet. Tsaka yun naman as long as the message goes across, and sa totoo lang, no, para kay Royal Milk, Yeah. kitang-kita yung suporta ng Myanmar. Grabe. And Nakita mo na ba? yan, tignan ko na, medyo reachable siya, pero malayo, matagal. Tingin. Nasa land siya, dadaan ka pa ng Thailand, ganun. Wow. Grabe. Ang Grabe. layo ng inabot ng mga fans nila. Feeling ko isang bus yan Isang parang, bus. Oo, parang yun yung Isang, pinaka-smart na way. Isang mga- ganun lang. 10 oras sa tren, 3 oras sa Kalabaw. Mga ganun. Grabe naman sa Kalabaw. Pero siguro, sana may trend. Sana may trend. Kasi Oo, kung sana walang may trend, parang ang tagal nun sa bus, man. Tama. At Grabe. balibalita ko, hindi Big lang fan. naman sa Pilipinas malala ang traffic no? Yan ang, Ay, totoo yan. yan ang paboritong salita ng ating mga Southeast Asians as we go into the game number 3 victory of Falcon Esports. 15 minutes ang naging ating game time para sa labang ito. And kung tutuusin, no, napakalaki pala talaga ng lamang ng Falcon Esports in terms of kills as well. Umabot sa 10 ang lamang nila. And even if sabihin na nating dapat yung high loss ay napakasakit or napakalakas sa meta na to, parang binigyan lang ng Falcon Esports 0-4 in this game. I think ang biggest difference nung game kanina where itong lineup na to natalo, Oo. itong lineup sa kaliwa yung nanalo, yung tempo kung kailan sila umatake is mas mabagal kumpara talaga sa game number 1 nila. And if you're tracking guys, reverse sweep yun. By the way, BTK really slowed down a lot. Actually, kahit nung game 2 grabe yung binagal ng BTK doon. Oo. And talagang nag-capitalize yung Falcon dito where talagang mabasa mo na as long as mabuhay si PX7, I think they're doing good. Si Royal Milk, hindi bugbog sarado dito. That's true. Biggest difference in game 1 as well. One of the biggest difference, as you said, yung speed ng laro ng BTK dito. Game 1, kung saan nanalo sila, nabuksan yung Luigi. Pakiramdam ko, no, for teams that really know how to play the Luigi is both a blessing pati na rin a curse. Blessing siya dahil kailangan tanggalin yung Luigi sa inyo. Curse din siya na kapag nasanay kayo sa pacing ng Luigi, minsan nawawalan na kayo ng ng game sense kung saan minsan hindi safe dumaan dito, minsan mabagal talaga, hindi nyo pwedeng ipilit. And I think and this is not me being biased sa Pilipinas. No, wala naman. Pakiramdam ko ay dito din pumapasok kung bakit one of the best or if not the best Luigi team ang Fnatic Onyx Philippines dahil alam nila maglaro kahit wala silang Luigi. At lalo naman si Super Prince, kahit anong hero ibato mo dyan. That's true. Gamay na gamay, kita mo naman. Si Hun kanina parang, okay, nice desperate attempt to actually go for the implosion gamit yung kay Kidex. That's true. Pero nagamit naman yung double dash, so hindi Oo. siya makalapit. Hindi siya Yung makalapit. mga ganun, alam mo And yun, sana yan eh. sana yan at bukod doon parang yung layering din na pinakita ng Falcon Esports dito. The moment na makapasok si Kid X, tapos na higop na lahat, kapag magkakadikit na, tsaka nila tinatakot, or yung deathly grasp ng isang Vexana, or even the stun coming in from the Suyu. And as you said, hindi nabugbog si Royal Milk dito at hindi lang yon, MVP pa si Royal Milk in this game, in this Phobius pickup, na hindi na tinapos yung War Axe niya. Kalagitnaan ng War Axe, sabi niya, teka lang, magtatang item na ako. And I think that's very smart at the same time. You know what? They needed yung kakunatan. Hindi naman kailangan na masyado yung paghampas-hampas. Sabi nila, let's go. Tapusin natin to mabilisan. Humarap ka lang, tangkihin mo lang yung tore. We are good. And it was relatively quick, relatively easy for them to actually dive in. Despite good effort, mula kay Fried Chicken doon. That's true. Kahit na luging-lugi na sila, pumapasok sa likod. Yun ang gusto mong kambi. Oh, I agree. Honestly speaking, ayoko ng mga kamping sumusuko na agad sa play, Oo. di ba? And
for BTK, they were able to force a bit of plays. I think nahanap naman din si Benny kahit isang beses. But that was a very select time. Isang beses lang ata nangyari yun. And we look at the MVP highlights here. Makikita natin kung bakit nga ba naging MVP si Royal Milk. Hinarapan niya talaga ng harap-harapan si Moba Zane at pati na rin si Shark. Biruin mo, ilang na ilang yung mga playmaker ng BTK dahil dakdak lang ng dakdak si Royal Milk. Kaya nga eh. Kuya Moba Zane, isang ano naman dyan. Kanina kasi open yung suyo. Oo. Sa lineup sa ano. Guys, wala ba tayong ano dyan? Parang konti adjustment, Konti di ba? adjustment lang. Konti lang. Isa lang. One game lang. Tingnan- Makita mo lang. Pakita mo lang, di ba? Parang kanina si Sano nung Series 1, pinatunayan niya sa lahat na hindi lamang hindi lamang Bruno. Bruno only. Bruno only nagpakita ng Moscow. Sadly hindi rin sila nanalo. Baka yan ata ang curse ng mga one trick natin ngayon. Oo nga, no? Parang yung araw na to ay taliwas sa kagustuhan ng mga one trick. Kumbaga, wag niyong uulitin kasi basang-basa ka na niyan. Oh, basang-basa ka na nila. Oo. Kitang-kita na nila Oo, yung free bro. drink mo. So, you gotta show us that you have flexibility kasi hindi din pwedeng the one tricks are starting to really lose. Guys, sabi ni Omi, kaya maybe it's time to branch out or it's time to show kung ano may tinatago nyo. I have a feeling naman na madami namang hero si Moba Sure ako. Zane. Diba? Oo. Alpha nga ang inaasahan natin, baka pwedeng lumabas dito kasi pag paulit-ulit kang Fredrin, ito ang nangyayari. Oh, and we agree na talagang alam natin na hindi lamang ito yung kayang ilabas in terms of ability to yung flexibility nandyan din naman ang Kilala BTK. natin yan si Moba In Zane. fact, they even went out